guys! Welcome to my channel. For today's video, I'm going to share our recipe for a salt and pepper pork ribs. You can also use this recipe for any protein you want, like chicken, beef, fish, tofu, and squid. Let's start cooking! Ang unang nating gagawin ay gagawa tayo ng marinade para sa ating pork ribs. Maglagay ng 2 tablespoons ng cornstarch, 1/2 teaspoon ng baking soda, 1 teaspoon ng sugar, 1/2 teaspoon ng salt, 1 tablespoon ng Likamki oyster sauce, 1 tablespoon ng Kikkoman soy sauce. Tapos, haluin lang ng mabuti. Dagdagan ng 2 kutsarang tubig. Haluin ulit ng mabuti. Maglagay din ng 1/4 teaspoon ng 5 spice powder. Ituloy lang ang pag-mix hanggang maghalo lahat ng ingredients. Ayan, gawa na ang ating marinade. Pwede na natin nilagay ang pork ribs. Isa-isa ilagay ang pork ribs. At siguraduhin na makukot lahat ng marinade. Ups! Alam ko na kung anong iniisip nyo. Huwag kayong mag-alala. Naghugas muna ako ng kamay bago ako hinawakan ng mga ingredients. Ibabad lang ang pork ribs for 1 hour. Pero, mas matagal, mas maganda. 1 hour later. Habang naghihintay para maging mainit na mantika, maglagay ng isang itlog sa pork ribs. Tapos, haluin ulit ng maigi. Maglagay ng cornstarch sa isang pinggan. Ngayon, ready na tayong magprito. I-coat muna sa cornstarch ang marinated pork ribs bago iprito. Para sa mga hindi pa masyadong marunong magluto, i-share ko ang aming secret ha. Pero, huwag yun ang sasabihin sa iba. Secret niya eh. Ang unang secret ay isa-isang ilagay ang ipiprito. Susunod, huwag ninyong iprito lahat sa pan. Gawin nyo ito by batch. Ito ay para hindi bumagsak ang temperature ng oil. Kasi kapag bumaba ang temperature ng oil, magiging dry na ang inyong prinito. Napaka-importante na maging constant ang temperature ng oil. Ito ang sikreto para maging juicy ang kahit anumang ipiprito ninyo. Iprito lang ang pork ribs hanggang maging light brown ang kulay. Pag light brown na lahat ng pork ribs, i-rest lang for 30 minutes. A few moments later. Ngayon, ipiprito natin ulit ang ating pork ribs. Ang tawag dito ay double fry technique. Magiging super crunchy ang anumang inyong iluluto. 100% guaranteed. Habang hinihintay na maging golden brown ng
ribs, ihahanda na natin muna ang seasoning. Kailangan lang natin ng 1 kutsarang garlic salt, 1/4 teaspoon ng white pepper. Tapos, haluin lang ng mabuti. Kapag golden brown na ang ribs, pwede nang hanguin. Siguraduhin lang i-drain ang excess oil. Pwede kayong gumamit ng paper towels or wire rack. Kapag golden brown na lahat ng pork ribs, mag-init ulit ng kawali. Maglagay lang ng konting mantika, tapos maggisa ng bawang hanggang maging light brown ang kulay. Tapos, ilagay din ang red and green bell pepper. Hiwain lang ito sa maliliit na cubes. Maglagay din ng green onions. Ituloy lang ang paggisa, tapos pwede nang ilagay ang ating pork ribs. Haluin at ituloy lang ang pagluto for 3 minutes. Ngayon, pwede na nating ilagay ang seasoning na ginawa natin kanina. Ito yung garlic salt at white pepper mixture na ginawa natin kanina. Huwag niyo ilalagay lahat agad ha. Baka kasi sumabra ang alat, magkaroon kayo ng sakit sa bato. Tapos, sisihin niyo pa yung vlog ko. Ang dami ng seasoning na inyong ilalagay ay depende sa inyong panlasa. Ayan! Luto na ang ating salt and pepper pork ribs. Malapit na ulit ang favorite part ko. It's Tiki Man time! Crispy on the outside, but soft and juicy on the inside. Hindi matigas yung ribs ha. Napapasol lang ako kasi bagong luto ito. Mas masarap kasi itong kainin pag bagong luto. Kasi kapag hindi agad kinain, mawawala kasi yung crunchiness. Oras na ulit para sa ating special shoutouts. Shoutout po kay Dr. Nats Pagya, Aris Oblad, Vernie Almonte, Mami Georgina Namba, Mami Rosalita Calvario, Dr. Arnold Ulat, Roy Hernani, Dr. Almang Robang, Metodio and Billie Jane Hindo, and Poliana Pantola. Happy 18th birthday! If you want to see more videos like this, please hit the like button and subscribe. Stay safe
Stay awesome. Happy cooking. Bye!